Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas. Intabuyaen na gitinaalas ken napintas. Kanintarik na enda sa ken ragsak. Adagitoy nagitinas ken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastritaan ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan ken iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, sagudayin nga ro ti surat ti pagkasaritaan ni Meling Napoluan na angaw ni Kasa. Dear Manong Nemi, alas 10 terabi Manong Nemi, awam betlaeng ti asawak. Mga obisina ti asawak Manong Nemi, didinto ta siya ket plain housewife ni Carlos na asawak. Da arjay ken ni Michelle Manong Nemi digitan nako. Ni masan diturog na. Dahito yun ti may katlo pa ng tawag ko ken kuana barbaring na sumungpat ko na. Nagring Manong Nemi ket nasdahawak idita babae tinang sumpat ti cellphone ti asawak. Hello? Sino ka? Siyak ti asawa. Siyak ti asawa ni Carlos. Katsi ka. Apa nga takang katit cellphone ti asawak? Mrs. Adda ni Carlos iti CR. Naibati na dito'y lamisaan mi ti cellphone na. Apa nga rin nagkibiyangam. Amang kunak no emergency. Isutaytan ti asawam. Ay, Carlos, tawag ti asawam. Nagkaba-kabaak Manong Nemi. Sa balit na nagparik na kanya. Nagturad na tinda ng babae, tasot sumungbat. Di na nga taam mo, nga gatapak nga dagos. Idintot ay di pa lang gatapak. Kang kanayon nga manadladaw ang agawid. No agawid, tsak mapupuutan. Agad iti sa bali nga silad. Sa, uren nakaluto akton. Mga anak to sa jayan, asilig to pisina ko na. Kadamot pa'y maladaw. Liklikan ako ti asawak. Kung nagtinakam ko. Aging ka nagtimag. Hello, Meli. Sino tayo dyan? Kaobisinahan. Ada niyan tandarami nga party dito yung restaurant. So, makadam na ringgor, di ba? Abing hindi mo yung pakamukha niya. Yung pakamuken ka. In text ko. Awan na awat ko. Alakad na awan na awat mas basta edda in text ko ken ka. Nga maladawak nga gawid. Kapag data party nga tandarami nga kakobisinahan. Napanag siya, nabatik ti cellphone ko. Kat, sino na nga babae? At nagana? Ni Vanji. Kaopisina. Nagawid kan. Nagawid akon. Awan pagdanagam. Sana ka nakainom nga gawid. Ha? Alas sige nga rin. Sige, bye. Manong Nemi nakadagdag sentisen na ko. Nabayagan ng gagat-atapak. Nabayagan nga nagbalbaliwan ti asawa. Sana nakasidi. Awam mo ti amo kapag kurkurangak kang kuha na. Serbiyak mo. Itad kumat amin na masapul na. Pa nagrubwat na. Digit irubwat na. Numapa nagdigos. Nakasagana amin. Digit nakasapulan na. Nuagsukat. Nakasagana amin. Nulabsak tagsa Manong Nemi kat siyak pa yun di bang sukat kang kuha na. Siyak pa yun di bang subo kang kuha na. Siyak pa yun di mangilo kang kuha na. Ano pala sa pulan na kanyak? Nga mapay nga. Aramin na kanyak ti kastoy. Bueno,
pudno ta. Nga kaopisinahan na lang dahil nga banchi. Nakaopisinahan na nga taawang nga ta tinununeg nga relasyon da. Kinabay kang kanahin matan maladong gawid. Abay matan nga saan nagkakaad da. Kaslada sakit ko sa saan ka na banglo. Idin rin ang bihimat nga di ko sa nagpabanglo. Uno, awan nga tan ti pagipan na. No kasta nga gawid. Kabutan alpas da nga nagpapas, di babae na. Kasta nga ta. Inuray ko nga si Mang Pet manunay after 30 minutes adan. Adabag na. Ano na kita nga bag? Nagyan na kita yung mureng ko. Namuti ka rin ta. Ipang ko siya pagmurunganin. Tama na ba ang bigat? Abang nga mag-imat-bati ka at pagsuksukot ng opisina yo. Kasalita o. Badong nga napan opisina. Sa balitang badong nga nag-awid. Kano na. No mapanak mong opisina, ginuporme ak. No agawid ako, mapanak ako sa bali nga lugar. Imposible nga na dyan pa lang uniforme at ibagbadok. Saan na? Halangan ba't nga mapanak makisang-sangon ta, naka-uniforme at pa lang. Si Kamet, no nagbadok nga pumalaw, siyang tumala badok nga sumangpet. Haan na. Naanggang ro din. Kaya parte nga rin tinapanak. Ano nga rin, berminta. Nakagdigos. Sige nga rin. Loktak nga ibokrok. Dito yung mureng mo. Di pa nang ibokrok manong name nakigtutak. Hindi ata makita nga underwear ti babae. Nakigtutak pa manong. Underwear ti babae. Nakaw. Pink. Tilangana nga sabong-sabungan. Hindi angutek manong. Hapay nga adapante. Iti bag ni Carlos. Hapay. Sinalangat ko, siyempre. Carlos, apa adarato nga panty, iti yung nagtibag mo. Andiyan mo kinareta. Pati yung nga kukwak. Hamo kuko at hangka gusto usar ti kastoy. Ngam adapi nga dati yung nagtibag mo. Andiyan mo, baka na ng loko kanyak. Hangko mo nababantayan tibag ko. Andiyan mo, baka no ada ng loko kanyak nangikar ka kareta nga panty. Tapno hindi ka sakit makita mo agimon ka. Tapno ada rason nga apahain na kuno agapata. Meli, awan ti mading raramidek. Imulam dahil ti panunot mo. Agtalag ka kanyak. Amom, mapunpunuhan ako. Ket di mo ko maipalubos ng aglipyas. Tano aglipyas. Tsaka mo no anya taramitek. Saan kami nga nagkaeddaman nun, Naimi? Api nga ta. Nagloko to yun, o napag gusto na kumamot maminsan, tapos maupukaw, ti pa nagduwa-duwa ko, pa nagatab ko. Nga ta pagipan na. Baka inimus na, iti babae na, pan na amin na. Tsaka amot ka din nga na tayo afterak mano. Dinasken ka asawa kisuna, sumangpet isuna. Kasalamat lang saan ako ng asawa. Kasalamat naksid na ako ni Carlos. Di pala ibaga karuta. Nagsina kami. Mamimpinsan ng awanin ti problema. Kabigatan na manong name saan manin nga nangan. Apa yun mapaspasamag kang ka Carlos? Kauma mong tilotok? Dadi ka matamang mga tibigat? Pangaldaw, rabi. Nabay kang sanga na nga dito balaya. Nasapa nga sumrek ita. Kahit nasapa ka. Adamat kotsem. Dahil gusto ti mangan. Mga natulayangan sa dyan restaurant kasi ti opisina. Imas ka dito luto na dyan restaurant ng sisyak. Ti time. Ti oras. Naimas lutom. Naimas kapay. Naimasak. Idin ito na bayagan nga din ang namanan. At babaim. Bahala ka. No, dahil ti panunot mo. Bahala ka. No, awanin ti panagtalik mo kanya. Talagang awanin ti panagtalik ko kanya ka. Kataramid ak turumpeng. Ag si imak. Ag imbestigarak. Kat no matakwatak nga pudno ti amin. Jaklamon. Jaklamon no anyat aramidek. Jaklamon, Carlos. Manong naming
sa anak iding madepres ag sibud ta. Talagamat nga napindas ti nice idi ti pamilyami kiniya Carlos. Ngam kadagitoy man. Pasariw masanak sarungkaran ni Nanang Manong. Kumusta, Meli? Nanang. Dalaki di problema, takas na panagsensenay mo. Nagbalbali ti asawak Nanang. Ay gaso nga pa nagbalbali ti kahit mo sa sana kun nga kahit idda. Saanin nga magsangsango humangan ka na kami. Agawid man nga agpaisong ng 10 oras ti rabi. Sa pahin naman ang tagriing, sa pahin naman ti pumanaw. Kasi lang naseset pa din saan nga gawawid. Agad madmadian saan nga gawawid. Di kahit nga sawan, awang pulusin ti panangtalyaw na kada kayo. Uray no, it-idan na madlaing ti sweldo na kayo ka. O mati problema ti sweldo. Nga madalagi di babae na Nanang. Ito na minsan nga tinawagak babae ti si Mungbat. Upka opisina ako na naman. Nanang anya taramid. Sakbay nga umadang ka ti sumarunong aramiden. Nasken nga mapanik na kampay lang mo na. Yan tangay, aw matububram ti kastoy. Di agbaling ka detective. Supay nga obrak. Una, supay nga obram. Ngam do kayat mo talagang mamuan ti kinapudno, agkuti ka. Amom, sud ka po ng adulat na digiti lalaking aramiden da, iti makikabit, tawan ti aksyon di kita asawa da. Dan wagdaldara kalatan, katawan na kada asawa. Diba? Yung gusto ti kunak, no abang pulos ti panag-react mo, abang pulos iti aksyon nga aramiden, kita, kasi lang mo napalpalubusan ti asawa nga mag-aramid ti kayat na panaglipot ken ka. Ano kas kasanon lang nang apaman nga matuktalak ti kinapod mo. Pumanaw kami dito yung nagiina. Malpas laki din ti klase. Kaya maalak na iti card kanda dumapay ka sa pulan ti anak ko tapno sa dito ng ituloy na tagbasa. Sa dino, itayan daan ti. Pasarito mo tawag mo ti auntie. Tikapsat diri tatang. Amo yung maten. Nga dadot ti panahon ko dito na ni auntie. Nimdita kayo. Tayo sumarte ng patakil kanya. Isla, may iliw mo tin auntie. Inkari kami ni di. Nga no kasawa makidan na aking kuana. Amo yung matnanang. Nga di ipagyuk at bakit tabalasang. Agmay mesa. So, nakas kasulong na nga. Inkamlangin kadkaduhan ni auntie. Ije lugar da. Tapno maadaywak. Tikas tangar aramid ng ti asawa. Kaya tapay, tadi mo ka din ipatpatig ti asawa. Saanin ka po tadi akmat na ipatpatig. Agsarita kang na siya ata. Pagsaludyo kang kuhanan, no, ay ipatpatig na kapay lang. No, saan? Damagi mo kang kuhanan, no, kayat na nga maurnos ti relasyon nyo mo no saan. Agsarita kayo dirasya at pagsaritaan nyo ti amin. Aw matindi baga, itad na nga panahon nang. Kangalain gumanggana, tirabi maturog iti sabali nga sila, kasunulayan. Ay, kahit nga sawayan talaga nga, ng sabali nga babae, ti biyag, ti asawam, anak, ti labat ngamin, mapilpilim. Nag-imbestigarak nga rod manong nemi. Kasinsin ko, nga tricycle driver, ti kinuntak ko. Inarkilak manon nemi. Tagsiim kami. When? Di may sa nga malem manon nemi. Pas 5, idi makitak ti kotse ti asawa. Imbes ko mang pamyanan. Agpabagatan. Imbes ko mga gawid sa dibalay. Sa bali maturungan na. Ken kaslatak kinaluganan na. Kasi, surod na da. Surod na da hanggang nagpadlaw ah. Malasin nak ni Bayaw Carlos kasi. Malasin na tricycle ko. Basta hanggang badlaw. Makamatak nga rod. Pasarunok nga rod ti kotse. Tricycle lang. Handamat nga napaspasunay. So na, sige. Manong nemi ti pagpintasan na nagsarding na.
Wan, diya ka mo no apa yung nagsarding da. Ada nga tatrubol di kotsay. Sa ano na adayo, tinagkasardingan met manong na hindi kasinsin ko, ang sarding na ti tricycle. Dim sahag ti asawak mano. Wiloktan na, kinita na ti makina. Sinuat at kadwa na. Kasin, umasadag ka man. Tamon mo sinong kadwa na. Malasin na, ni kayong. Di agad agdwa-duan to. Kung mga pasaray kumitad to ni. Ada nagdisaag nga babae. Nalapsat nga babae. Ubing ngam si kakasin. Iti ayop. Iti kaman naman. Duklo sa kita. Sa kagaskandalo. Awan ti maghanap mo nagaskandalo ka. Baka na nga masaktan ka. Ano nga masaktan ka mong sawin? Baka pagpilya-pilyam ta asawam ka. Dahil babae na pilyan na sangasik ka. Nga ta? Ito na sa isa tam na kasta. Kita mo kon. No niya taramidan. Panawa kon da. Panawan minisula. Ngam tim sa naglugan na matlaing manon na imi kat pinatarahin na antikotse. Imbaga kamanin manon na imi kita sinsing ko nga surutan na. Ngam saan min nga nakit-kita pa manon na imi. Ta nakapaspas-pas mo tan di pa nagpatarahin na. Idanda ko nito balay manong na imi nagsangsangit at. At dalakid ti babae ni Carlos. Dahil nga babae nga kinalugan na iti kotsen. Sigurado. Narabihin tumanin na sumangpet. Puno saan kat saanin nga sumangsangpet. Manong Nemi, ingkarigatak nga inala ti cellphone number ti babae. Gabotamok tinagan na. Nagsipod ta, naibaga idi ni Carlos nga Vanji tinagan na. Idi opisina da manon Nemi ti mawag. Operator manon Nemi ti nga simungban. Hello sir, kabagyanak ni Vanji ti mga opisina ta? Nalipatak cellphone number na kat emergency launay. Siyempre, the record yung sigod ta, no? Anya ti cellphone number na. Mabaling nga dito kanya, please. Ma'am, ada policy dito yung saan ka mga mastagit ito ti cellphone number. No, sa aming ipakadak yung kuha na. Ipakadak yung kuha na? Yung awang gahay misuna. Rimuar. Sa doon na pananon, Rimuar Imanchi. Pati ni Sir Carlos, awan. Nalpas matindi merienda. Siguro, aday na sa kasod na paset ti trabaho da. Isod na kami ti agkatiman. Kang kalahin na nga kuy-kuyo. Isod agkatiman. Kasta. Mabaling ka din yung mahal cellphone number na. Please. Ala na sir. Taumahik to dito. Opisin na yun ta. Rikaluang kanto. Ala na emergency la unay. Sige nga rad. Itad ko kang kata cellphone number na. Tinawagak manong Nemi kadagriring. Ngam sana matasumbatan. Ada nga tamasangon ti kasta nga oras. Ada nga tatararamidan da. No nagkuyog namanin, iti asawak manong. Naging kasinumbatan. Hello? Hello? Kumusta kan, Vanji? Sinetoy. Amom, jak kayat iti, jak bisyo ti makisarita ti estranghero. Nusan ka nga mo? Gadi ang mamok ti bakikin ka. Basta ka gayam. Siyak ni Mabel. Mabel? Abi ka di Mabel. Kumusta kayo kini kini Carlos? Nakaragagsak kayo niya. Damag ko nga, saan kayat pa ni Carlos na asawa na? Katsikan na kayat na. Peso ka di? Pudnot ako na. Pudnot ako na. Siya akong di kayat ni Carlos. Nakasaganan na panawan ti asawa na. Ngayon, adamat sa baling nga damag. Sa baling nga damag nga niya. Malaksid,
iti asawa ni Carlos, ken malaksid ken ka, at dapat sa baling nga babae na. Anya? Iso nga agsipot ka. Agsipot ka. Ang ano sa, ang ano, at kay kahit na, diya sa baling nga, chicks na nga mitisi ka. Saan nga pudno dayta? Saan nga pudno dayta? Diya ka mo manong name tayo impakita siguro dahil nga banji ti cellphone number ko. Impakita na ni Carlos. Kahit amumat ni Carlos ti cellphone number ko. Nagring ti cellphone ko kiti asawak ti tawag. A few minutes lang manong name iti napalapas. Hello? Nasapag ka nga gawin dita, sweetheart? Ilutok dati paborito mo nga kanin, si Dan. Kasi nung naalam ti cellphone number ni Banji. Ha? Cellphone number mo reto timbawag kang kuana. Kat patpataksan na pay kang kuana. Ilaing ka matan niya. Diyak ka di matimbaga kang ka. Nga ka-opisina lain isuna. Nga minanugot na, Carlos, nga da relasyon nyo. Nga kayat mo pa inisuna ng siyat. Agulubod ka di pay lain. Talnakan. Di mo kayat nga gawid agad tangrang ka. Nagtal na kalangan. Carlos, saan kami ka din nga napadigken ka? Lapad padig ka din da ita nga. Babae ng ta kami nga gina. Anya tawan ka niya nga daking kuha na. Anya. Tula ba drama ka? Sige, makadisturbo ka. Bye. Jesus ko. Napanagnag akong ti amin, manong nemi. Napanagnag akong ti amin. Saan nga makapaglibag pa itasawa. Kaya dito na minsan nga nagawid, manong nemi. Musta kayo? May ilaw di kita anak mo kayo ka. Ayan na ka di. RJ! Hello! RJ! Michelle! Adan ni Papa? Takalata, Papa. Sa mangpit kalataman na kay kahit mo. Ano tako na, Margie? Bastos kang sumbat Talaga amat. Anak kami matin kay kahit kada mami. Imori kasta di mo mabaling ibagat kasta. Kahit mo utang ka. Ha? Kahit mo pag tinubugin kayo nga dua. Sige. Di arami dem dadi. Nasa pakaragsakap. Naglugot sa mga tanggaran. Kita anak ko. Siya kung din tanggaran. Tapnumap na ka. Tsak malagaw away din. Nasa si Alpay. Carlos, dinakbutbut ngayon. Dandani ako. Saan nga gawid ka na kayo? Yan tangay. Damat, pagtrabahoan mo kahit mo trabaho. Namanipot kami, hindi kasawatan, sartin mo matin trabaho. Papakpakan ka matlatan. Nagsalita ta na siya, Carlos. Nung mabaling pa lang yung buklin tati amin. Mabaling ka di. Alandas kayo na pagsalitaan ta. Saan na kami ka din nga ipatpateg? Napatpateg ka rin na yung nga banji. Ngam na kami. Nga pudnong pamilya. Kitnuwan ko na. Awang harutin tinaskan pa yung pagsalitaan ta. Patgakon dya kidaw ni Auntie kanyak. Ni Auntie, nga nadya si Bella. Nga, hindi pa ilang kumawagawawa. Ito may panakidan na kang kuwana. Ni Auntie, nga nagbagbakit nga balasang, gabati pa ng tarakan na kanyak. Kinag may sa ita. Puto drama ka. Tinasyat, nung pumanaw kan. Tap na isang kumutin dito, ni Vanji. Sapay kumatasan kang itong nagbabawi, Carlos. Ano ko matrubay ng pagbawiyak? Kakait ko ba ya? Kanya pala rin yung pakatulungan kayo ng mga impake na kiti gamit yun. Baka siyak nagbayad, iti arkilain yung alugan. Tap no maalayo amin nga kasapulan nyo, nga mapansa Jezebela. Kahit mo? Sanan.
Tapnawan ti ot. Bigbigbigan mi nga utang king. Katsa may kumatasan kang tog babawi. Carlos, sabay kumatasan kang tong babawi. Manong nemi kasla mabriat ti barukong ko. Kabayatan nga impake kami nga giinaka na gitarawatan mi. Tinawagak pa'y ni nanang manong nemi tapno umay tumulong, imay timulong. Agbiyahe kayo, itangarabi. Dahil la strip nga mawad sa Jezabela kasakadi. Wala nang. Kahit sinuntukoro din tagyan dito eh. Iyawit ng tukanon dito eh. Di ka malala. Ni Carlos. Ay, kaslasahan ko man napat yan na yan. Ang kasto tinagtungpalan ti relasyon nyo. Naragsak kay met, kanaornos kay met, ididamo. Napikit din aming adda na kiti babae, mang sulisog ka na kiti lalaki. Napikit din aming adda na kiti lalaki, nga alistuda nga masulisog. Na kiti lalaki nga santa nga mapnet, kiti may mesa nga babae. Napikit di. Alakit no reto, tinayurit nga gasat yun, ako, awatin nyo na kinapod mo. Yan tangay, di kayo agbarigatan sa Diyay Sidong ni ipag ko, ni Antim. Kapata agpempensyon, ken mabalim mong tumit ti kwa. Sumbrik sa Diyay ti trabaho. Uwan na nang. Kinawari awan ni Carlos. Kabaylak. Ngayon tinaran niya kamasakbayan ti kiniduangan ako. Di kasinsin ko nga tricycle driver manon name ti May isot tinawaga. Gabotadot kargami nangayap pa iti kaduana. Kadwari la talo nga tricycle manon name ti nangiluganan mi kadagiti gamit mi. At na idi ni Carlos dito'y balay. Nagbagada kayon kini papangyo. Nako. Anin ma? Agbagada kayo. RJ, Michelle, pagkata kayo. Nagtungpal manon name hindi kiti anak ko. Pa? Incoming? Diyan kayo. Ang ganito nagsusubli. Di kayo ba't kasapulan? Sabi ko nga, pa, nakanahin na kami disyonan niya po, Diyos. Kasta kami kumamit kada mama, kinaading ko nga Michelle. Pakatakan, Michelle. Pa, kami. Incoming, Carlos. Wala din ngayon. Din ngayon, tamto. Ayaw magmatan dito ni Banji. Yan tangay. At ado nga amang. Ti kwartak nga ni kapat. Iti na ito nga balay. Baan, tapaw itang nga to. Ti pa nakabagim. Di nagastos mo ka na ito nga balay. So, pa nga, adaramatin no, nyaman tiramatin. Pangaramatin. Sabi ko, ma, tagbaling ka na nagsakti sidong ni Banji. Sabi ko, ma, Carlos. Iti terminal, manong name tibas, nga baba ni Isabela, naging inarakop, dagitiya, anak ko, inarakop da ni Lola na. Da kami matinaudi nga naging narakop kininanang. Nanang, tumawag ka lang kanya, noon niya't problema, ya? Kat noon niya man tim, naskin nga padamag kuking ka, manipod ito'y, kat ipadamag kuking ka. No may panggap ng langkin ni Carlos nanang. Tsak to kaya't nga damadamag ko, adan to'y padamag ikwan niya. Gabo ito na ito'y nga oras, imbilang kon, manatayin ti asawak. Awanin ti asawak. Lalakit no kastak, hindi kastak. Kamngaro din nanang, gananat kayo, kastamad ka tayo nang. Kasta unay manong name iti ragsak ni auntie, iti mapasangpet na kami, iti medyo aldawan nga oras. Ohan manong, agkamanak, tapinat gamit lang, Meli, iti kidaw kuhin ka. Kaduang pwede kiti apukok nga na aalibtak, na klayang ti eskwela. Auntie, dito'y kami.
Abay, di ka nagawid. Abay, di ko naklaman nagbakasyon nga lang. Saan kami nagbakasyon lang, anti? Dito'y kami ngagdayan. Ngayon sino nga rin kadwa ni nanang mo, ni Ipag. Amat naman ta, napalaw-law mat ka naging kakabsat na. Sika, ni, awang kadwa. Kahit maragsakan ako unay. Nako, tanda kayon. Kahit sapay ko tasaan kayon ko adayo. Tayo nito nagbedrida na, adda kayo mga sikaso kanya. Arami tektureta, anti. Dakil ti utang ko ni bagnakim ka na kayo. So, pagdanakan nyo, nakasapulan nyo, ti panang asikasok ka na kayo. Arami din. Siyempre kak manong naming nga nagtrabaho ka sales lady iti may nga department store Kawayan City manong. Ado di kita kararam kanyak manong. Ngam kunak kadakwada. Adda asawa ko. Ayun ang ti asawa. Kaya lang nagsina amin. Oh, di ako asawa. Abi nga siyak lang ti William at Elmer. Adalawat asawa ko. Kaya tuwang anak ko. Gabuti sikat ipat-patek ko. Sikat ipat-patek ko, Meli. Mabuti nga ko, nagtalag di may isang lalaki. Nagtalag ang editi asawak. Imsang napaot. Saan nga nagpaot detang panagtalag. Gabuti saan kahit nga mapagtalkan. Isang alating ita, Kelmer. Awan ti maoray mo kanya. Ibukbuk ko lang ti amin na panahon ko karigit duwang anak ko. Manong nemi tumawtawag ni nanang. Hello nang, ano't damag? Akit, hindi pinanawan yung tibalayo. Akit talagang insang pweten ni Carlos, di babae na. Nagnagan ti Panchi. Akit, kumusta daw at relasyon da? Anda ka di nga kapapa? Amat. Nakasweet da, pasari mabuyak ida nga. Basta nakasweet da. So, dito sa pulan ti asawak. Saan akong ngayetin? Isang awanin tatarigagay ng mga rakop kanya. Saan ang nagbalin nga na sweet? Kahit kaputa na dyan nga banji di patpatignan. Iso nga. Sige nang, kahit na kayo nga, kumusta kayo? Kasi di, nga napas nagdikit anak ko, di pa nagbasa da. Ada matrabaho. Ado dikit agar-aram kanya ang Jack ikaskaso ida. Kumusta man ni Ipag? Okay man nang. Nasalunat man. Baka umuno na akong bedridden ng mitisuna. Kasi nandun makasikaso kanya. Nang adamat dagiti asidag nga kakabsat ko dita. Kaya oray no adayuhat. Kita tao may kaito kitain na. Kalpasan ti makalawas manong name ti mawag manin ni nanang. Nanang, anat damag, ay na. Dakas nga damag, anak. Dakas nga damag. Uwain, da Carlos ka ni Vanjik at na disgrasya da. Anak? Da Jacotse ni Carlos. Siyempre, ni Carlos na nagmaneho. Segundo investigasyon na napataray. Agsipot na Bartek. Ano nga rin na kasasaad da? Jack payam mo. Ta segundo damag iti radyo. Ket 50-50 na ngagpadpata ko na daman. Diyos ko. Yung salakan niyo kumati amati kita anak ko. Saan ko nga matpatigpay ni Carlos? Yung may pagpagapok ka na gitiduhan anak ko. Uraan niya ti kinadakas ti amada ang tulata. Ispalan niyo kumayda. Kinon ko nak, manong naming yung kararan. Nadlaw manong naming nga antiti pa nakariribog ko. Kanimbagak tinapasama. Ay na, naangaw nga talaga ni Gasat. Meli, anyat kayo tumasawan, anti. Kita anat aramidan na. Baso ulit ni Diyos. Kadaitan. Inaramid din ni Apo Diyos. Iti nasken nga para kadakwada.
Kasta talaga di kita agar-aramid ti saan nga siya. Di kita agar-aramid ti may kaniwas. Naangaw ni gasat. Oresan ko mga rumbeng mapasamak, misut mapasamak. Taday tang harut tinaiurit nga gasat. Isuda nga mangliplipot keng ka. Kahit ko kumaidi manong naimit at subli, ang mapanmang bisita ti asawak. Ada mangigaw gawit kanya. E di mamuan, di kita anak ko, ti kasasaad kan napasamak ti amada. Ma, anak kasasaad nga rin ni Papa. Tsaka mo anak, basta 50-50 ko na da. Ngayon di naman pa yung padamag nung nakalasat na nung taydan. Ano yung matay? Anong ngartaramidan tayo ma? Nagsublita si Ilikos? Urayan tayo. Luan niya't sumarunong nga damag. Siguradong ipadamag ni Lola yo. Kaya di kararag yun anak ko. Nasabay ko ma, na makalasat na gini duwa. Timawag manen manong nemi ni nanan. Hello nang, anong damag? Nakalasat na gini duwa. Ala, kinagaman tayo na po Diyos ha. Ngem. Ngaman niya. Napukaw na gini duwa nga saka ni Carlos. Gabot ay sup na ipit. Diyos ko. Kat ni Vanji. Ni Vanji. Adamat dunor na angin. Lumagasan. Agbalin tumit lang ang normal kasasad. Ngem ti asawam. Reject. Nanan. Anang atat aramide. Kaya numapamoy sarong karig ito ubing kaya ti amada at mabalimad. Ngayon makas pagkarikan ta. Kasjayan ti kasasaad ni Carlos. Ayat ang tupay nga ta ni Vanji Isuna. Maramid nanto nga ta, tagserbikan ko na. Kagano talagang ipatpatig na akit, talagang pagserbian na. Ano nga pampanawan. Kaya nung pagkarikan nga natapanawan na. Kaya kita magangganab na. Sinungar ti mga sikaso ka ni Carlos. Alamat nga sika. Kalpasan nga ni Rabin na tikas diya ka. Di ba ya, gunggunan na. At dumatigil ka bagyan na. Anya ko matpagdanagam. At danagan na kang na, at kakabsan na. Anya ko matpagdanagam. Sa dito ka na, balaymi. Di pangyawid ang daking kuha na. Idatatya ka mo. Ay, masulitak mag nga mapantiya yung ospital, tapno mamak ko man at mapaspasama ka talaga. Ngayon ti damag ko, dahil tinaganak kang kuha na, kang kakabsat na, iti mga sasikaso kang kuha na. Kahit ni Vanji, saan kang padpada ti kwarto. Na ti damag ko kini Vanji, kahit 2 days siguro mabaling ka nung narumuar. Kahit narumuarin ni Vanji, isang tungat at mangbantay, kini Carlos. Tsaka mo. Tsaka mo. Sige nanan. Urorahik no niya sumarunong mapasamak. Naangaw at alaga ni kasat manong. Sa bagay, kaduan na kastoy mapaspasamak. No agar aramid ka ti kinadakas, dumteng tut pa nakadusa. Saan nga maturog na po Diyos? Dahit at kinayat mo, iso nga sagrapang mita, taisot kinayat mo. Tanusan ko mga nagbabae ti asawak, adayo ko mapasamak kang kuha na ti kasta. Adayo ko mapukaw na, dagiti saka na. Ket gapo manong nemi taamok ti cellphone number ni Vanji. Tinawagan. Hello, Nebagam. Kumusta? Nakalasat ak. Adalang basit ano nayak. Nga may bagang tumit lang. Ti asawam tinapakarawan. Naputol ti doang saka na. Rimuar ka nito sa ospital. When? Sa mga mapanbantayan ni Carlos. Pambarakon.
kumuskusilap man dikiti kakabsat na naganak ken kuana. Uri kasan ayat ko nga mangbantay ken kuana. Agday mo dawat nga mangkuskusilap kanya. Basol ko kano. Saan ako mapmaman? Sa sayat pa yat, awan iti problema. Sa mo ipatpatig no kasta. Aw maten pakinanautak ken kuana. Duwa lang asakan at awan na. Anya tikit mo karon. Ituloy matagdan na, kat siya tagbalin ka, caregiver na. No way. Bisa mong pudnong ipatpatig. Ipatpatig ko di ha. Nimita agad, pambaramon. Sika, ipatpatig mo ka di palayang ti asawam. O tagam, di ka masungbat. Di ka nito may makasungbat, tsak no kindi. Kini daw manong name di kiti anak ko ngagpailukos kami. Iri at ngarabi iti biyernes. Tawag sublikam tumadlaeng manong name iri parbangon ti Lunes tapno mabandamat lang basa. Imanugot ang karot manong. Nagsublikam iti Ilocos. Nagtaros kami ngagiina ti ospital. Ti katugangak nga babae manong name nagbambantay. Meli. Mama, kumusta isuna? Turturog na. Ilagod kita pukok. RJ, Michelle. Grandma, nabayag ang santi nga nakikita na. Saan kayo man kami sumarong kardi balay? Di kayo man kami sumarong kardi balay, me. Kumusta kayo? Umay kayo man, umay kayo. Ura-uray ka makariing asawak man. Kaya di agriing mas daw ang nakakita kanya. Meli, kumusta ka, Carlos? Kunada, gawarin at na maraming ng artificial na saka. Saan nga nagsubli pa iti normal? Aba nagbibiyagag latan iti wheelchair. Sana pa yun nga makapagtrabaho. Ori ata, adamad ni Banji. Awanin ni Banji. Hindi akong kayat. Kasta ka di klase ti babae nang isukat ang kanya, Carlos. Pakawanin na, Meli. Pakawanin na, kuma. Pakawanin na, kuma. Nagdakkel a question mark manong name. Tiadda iti panunod ko. No pamakawan awang problema. Pakawan ikasuna. Ngam no isublik ti dati nga panagayat ko ken kuha nakasla narigatan. Narigatan manong name. Si mapakawan ken ka, Carlos. Ngem, no isublik ti dati nga panagtalek ken panagayat ko ken ka. Narigatan mo mapasama. Gaputan na kaununag ti sugat ngayon palay mo ti puso. Nga ori ti kaanuman kat awan ti pamuspusan tapno maimbagan. Tapno aglunit kanawan ton ti mariknak masayam. Saan nga sinsinan tinaramid mo? Tayong parupam kaniyak kada kami nga kayat mo na dyan nga mabahing nga siyak nga pamilyam. Di may kamla si Marungkar, gapotay sut kayat na kitubing. Nagsubli ka mala sa Jezebela. Nagsubli ka ni Tibalay. Terno asikasuan ka. I'm sorry. Adada ka sa pulan nak ni Auntie, imitis ka. Dandanin nagbedridden ni Auntie. Kaya kaya't kung asikasuan, ti ikit kung imitis ka. Putno ka diteta ang mangmangigmi.
Meli anak, dinamag manong name ti ina ni Carlos. Puno tinangag yung mama. Ori mat nata kayo kas pagarigan ti kas kanyat. Alis to ti mamakawan, ngam iti umawat manin narikat. So makamukha yun iti anak yo. Sumarsarungkar kami mat, ta isarungkar ko ti anak ko. Digit anak ko. Isarsarungkar ko isuna. Isuda ko na ko. Nagawit kami dito Isabela, manon name kalpasan nga arakop. Digit anak ko ti amada. O reklamay buyog manong name ti panagluwada. Si kanto may ngamin papa. Kinikayat mo sa balingam ta kami. Pasol mo Di mo pulos pinampanunot nga naangaw ti kasat. Amo pa nga bagat anak ko ti kasjeman. Iniagdama manong name adda kami ti sidong ni auntie. Ket kas iti karik kang kuha naman. Nga saan kam tumatayo, kaputa siya tinekari nga mga sikaso ken ni auntie, bayat nga manggapon nga agbetriden. At amat nga agpadpada iti anak ko manong name iti kolehyo. Ket ni Carlos manong name kaputa da mabalinda, ada caregiver nga tantandanan digiti naganak kang kuha na. Numanin masukan-sukat agsibod da, nauyong kanu isuna. Yung kunana nga rod, dinala pinanot nga talaga nga naangaw ni kasan. Sa ako nga tamat pagkabasulan manong no saan kon nga inawat pa yun. Nasakit, naramid na. Dito nga rod, nagyaman nga pagayam mo, ket sabi ko matad, dawat ni batik nga adal, luliwakan pagsaramihan di biyag. Meli. Thank you, Meli. Iting ka pa nagsurat. Thank you, mat kada kita nagbuyak at nagdangeg.